maubos. Si Rumba ito. Dagdagan mo ng ilaw yung cellphone mo. Po. Liwa-liwanag naman. Ayaw mo. Para naman ako nitong ano. Live ka na? Oo. Ha? Ipatong mo dun sa ibabaw ng bag. Yan. Kita natin agtang. Masakit sa mata. Huwag yan. Ang sakit sa mata pala. Yan, okay na yun. Ayun, manangar, yung maliit ipatong mo dun. Ito. Para ako. Hindi kaya dikit mo dun sa taas. Yan na, tama na yan. Parang kanyan, yan nga ni. Dati. Naging bitay. Sa pako naman yun nakalagay. Around. Surrounding. Surround sound. Tambayan kita ng 1 oras. Kaso lang, ito sila. Walang signal. Busog na ako dyan. This is dyan. Kanina mo. Ang electric pan. Umiinit. Diyos ko, day. Pupuan kita din. Kaya pag sabi ko, init. Ay, nako. Ano ba yan? Papasok sa'yo. Mamaya na lang. Sige na. Kami. Ano ba yan? Uy, si Melon doon. Ano ba yan, Momo? Abu Dhabi YouTuber Superman Tamsat.
Hey, Momo. Alis. Salamat, Abu Dhabi YouTube. Ano ini? Ano ini? Barangay Gapas. Gapas. Inam Adventure. Maupay nga gabi, Barangay Gapas Inamlan Adventure. Nimo ito? Di ako makapasok. Ang gagawin. Lagyan kita ng jacket, Barangay Gapas. Gapas ako. Ay, dito pala. Ay. Pasok eh. Taga din ka, Barangay Gapas. Lagyan kita ng jacket. Yan, meron ka ng jacket, Barangay Gapas Inamlan. Saglit lang guys, malakas yung cellphone ko. Salamat sa iyong pagpasok. Barangay Gapas Inamlan Adventure na lang. Kumusta kayo? Medyo maingay ang pusa. No connection playback. Uy. Yan, nagsasalita na. Hindi pa. Wala bang ano dyan? Ano dapat lagyan? Okay, pinatuwakan ko lang ini. Kailangan nasa taas eh.
Kaya mahulog ko. Wifi na katiwari. Oh my God. Wala yung signal. Ayaw pumasok. Ay. Pasensya na guys. Ko. Hirap talaga ng signal. Ito naman. Nagpapaharan kasi.